Hanggang sakong nakapal na snow yan. Gaari kaya. Oh no. Ang kapal. So hi guys! Welcome back again to our channel. Today pala is Monday, November 6. At ang aming ganap ngayon is pupunta kami sa Chicoutimi. Doon sa Saguenay para i-adjust yung brace ni ate. So ayun, yun ang challenge dito sa Northern Quebec, dito sa aming lugar. Yung mga specialist is minsan napakalayo pa. Pero okay lang, isasabay na rin namin sa family bonding. Ayan, kasama yung mga girls. At syempre, shopping. Tapos, ayan yung mga dala-dala namin. Syempre, kompleto. Yung aming pangmalakasang baunan. Ayan, syempre, hindi mawawala ang ulam at rice. Tapos, mga drinks, tinapay. Tapos, ayan, pag namili kami sa Costco, dyan namin lalagay yung mga meat. So, ayun guys, samahan nyo kami. Shoutout pala sa mga taga McDonald's Suburbal. Dadaan kami dyan ngayon. Dadaan lang, hindi muna kami pupasok sa McDonald's. Let's see pagpabalik, pero papunta for sure dire-diretso lang kami. Dadaan lang kami doon sa may tapat ng McDonald's. So yun guys, see you on the road. Guys, nasa biyahe na tayo. Magpapagas muna si Manong Joby. So, ayan ang price ng gas. Pag sa GoPro kasi hindi na zoom. Sabihin ko na lang sa inyo, 165.4. So, bali per liter is $1.65. So, magkano yun? Mahal, no? Kung 40, nasa 50 or 60 pesos. Tama ba? Yan, per liter. So, ngayon, madilim-dilim pa. Anong oras na ba? Mag 6:35 na yata. O, katingin ko sa phone ko. 6:30, nasa around 6:30 a.m. Yan, madilim pa. Bali, kahapon pala is nagkaroon tayo ng daylight saving. So, nag-adjust yung oras ng backwards. So, nadagdagan kami ng isang oras kahapon. And then, by March yata, babalik ulit, magpo-forward naman. So, ganito yata dito sa North America, nagde-daylight saving sila. Hindi ko lang sure kung saan pa. So, ayan guys, papunta na kami. Mga bata tulog na agad. So, aga namin kasi 11 a.m. yung appointment. Then, after nun, tatry namin mag-Costco or magpunta dun sa mall. Sama namin kayo. Sana makapag-vlog ako ng maayos at para makita nyo. So, yun guys. Papaggas pa si Manong. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, dito sa Canada, kanya-kanyang lagay ng gasolina. Then, dito sa amin is papasok ka dun sa loob. Doon ka magbabayad. Yung ibang gasoline station, meron ng credit card dyan mismo. Pwede na. Dyan yata dati pwede parang sira lang or alam ko, basta hindi nakakapagbayad dyan sa machine. So, papasok pa siya doon. So, yun, hindi katulad sa Pinas na para talagang, yung service ba na sila pa maglalagay, hindi ka nabababa ng sasakyan mo. So, dito sa Canada, hindi. Kailangan marunong ka maggas na mag-isa. Madali lang naman, na-try ko na rin. So, ayun. Buti naman din dito, ewan ko, honest naman yung mga tao. So, nagbabayad naman sila. Meron na balita na, nakita na tumakas, hindi nagbayad. Dito rin yata sa gasoline station na yun. So, nahuli naman siya kasi nakita naman sa CCTV. So, ayun, medyo bihirang-bihira naman mangyari yun talaga. So, ayun. Yun lang guys, maya-maya ulit biyahe tayo. Tingnan nyo, ang ganda dun, oh. Yan, doon pasikat yung araw. Tingnan nyo yung kulay. Ang ganda! Wow! Ngayon ko lang napansin. So, ngayon, papasok na tayo sa Boring Road. Ang ganda, oh. Yan. So, Boring Road ang tawag namin dito kasi wala ka halos makikita. Pero maganda naman yung view. May nagpauso kasi ng Boring Road yung ka-office mate namin. So, taga Montreal siya. So,
nung pumunta siya rito, bored na bored siya dito sa road na to kasi nga wala nga halos makita, puro puno lang, ganyan. So para sa kanya boring, pero sa amin hindi. Minsan naman kasi talaga maganda yung view. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Ang ganda ng langit, kulay pink. So yun guys, update na lang later. So to guys, after 1.5 hour, nag-stop over muna tayo dyan, no? Sa toilet. Yan. BB break muna. Tignan nyo yung paligid. Maliwanag na. So naka 1.5 naka 1.5 hours drive na. So mga 2 hours na lang. 2 to 3, 2.5 ganon. 2.5 hours. Doon na kami. Ayan. So malapit na tayo sa Roberbal. Yun, mga taga McDonald's dyan. Siguro mga 1 hour na lang nasa Roberbal na kami. Shout out mo. Oh, shout out. Shout out ko na sila kanina. Si Greg. Ano yan? Greg Baquero. Baquero, yun. Hi, sir. So, yun. On the way kami sa Chicoutimi. So, yun guys. Update na lang ulit later. So, yun guys, dito na tayo sa Ladore. Masyadong naka-focus sa akin si Haring Araw. Tingnan nyo, ang ganda ng view. Ayan, green na green pa. Medyo green pa, pero pag ano yan, nagiging white yan lahat. Pag medyo middle na ng winter. So, tingnan nyo, ibang-iba ang paligid dito compared dun sa amin. Sa amin puti na, dito wala pang snow. Malamang nag-snow dito nung mga nakaraang linggo, pero yun nga yung katulad sinasabi ko, natutunaw din dito sa kanila. Not unlike sa amin, laging negative. Kaya, hindi na natutunaw, nag-i-stay na yung snow. Kaya ayun, talagang nagpa-pile up sila, kaya dumadami. Tingnan nyo dito, oh, ganda. Bali, itong lugar na to is more on mga farms. Mga ano ba tawag ito? May mga baka, ganun. Ayan, yung mga bahay. Tapos yung white na yun na rolyo. Kung makikita nyo yung white. Pasawag namin dyan toilet paper, giant toilet paper. Ano yan, yung mga pagkain ng baka na iniipon nila during summer. Tapos para pagdating ng winter, may mapakain sila sa mga alaga nilang hayop. So, ayun, saan? Ayan. Oh, ayun. Ayan, o, diba? May mga silo pa sila dito. Ayan, taas ng bahay, oh. Ang ganda. So, ano nga lang dito, kapag nagbukas ka ng bintana, lalo pag summer, merong hindi kagandahang amoy dahil nga maraming mga hayop, may mga kabayo, baka, tapos, ano pa yung isang malaki na parang baka rin? Hindi ko alam kung anong tawag. Basta maraming hayop. Parang baka. Oo, para rin siyang baka, pero hindi siya baka. Yung nakikita natin dyan. Baka. Bison ba yun? Wala bison dito. Hindi, basta. So, yung parang baka siya na hindi baka. Ayan. Ang gaganda rin ng bahay. So, maliit lang din na town to. Saan yung mga teacher pala? Ayan. Baka makita naman tayo. CSQ. May CSQ sila. So, ayun guys, medyo hinide ko yung camera kasi baka makita tayo na nagbibideo. So, ngayon pala, ngayong araw na to, November 6 is nagrally yung mga teacher. Kumbaga, buong Quebec,
nag-rally yung mga teacher. Tapos nag-text din si kuya na late na yung start ng kanilang class. Mamaya pang hapon instead na meron siya ngayong morning. So, sabay-sabay sila. Tapos half day lang naman yata yun. Then, afternoon nga is back to normal ulit. So, yun. Halos, yearly or every 2 years parang merong rally na, base sa experience namin. So, kaya sinama na namin nung baby. Dapat hindi siya kasama ngayon, si ate lang. Pero dahil, late naman din mapasok. So, sabi ko, sumama na lang siya. Absent na lang siya sa hapon. So, napakaganda ng araw ngayon. Thank you, Lord. Binigyan niyo kami ng magandang weather sa aming lakad. Ayan. Bali dito sa Ladore, ito yung unang kasunod na town after nung sa amin, yung Shibugamo. So, ito na yung susunod na town. So, after mga 2.5 hours na biyahe, ito na yung kasunod. Small town lang din to. Hindi ko alam kung ano mas malaki, ito or Shibugamo. Mas malaki pa rin Shibugamo, no? Yep. Ayan, ito yung mga farm dun. Ang lawak niya, no? So, sa likod ng mga bahayan na yan, may malawak na lupain. Ayan, makikita niyo yung backyard nila. Yan ang nagsasabi na lahat na natatanong. Yan. Lahat ng natatanaw nyo, hindi akin. So, yun. So, update na lang ulit, guys. Kita nyo yun? Sobrang... So, guys, nakita nyo ba yun? Ang daming ibon. Baka marami dong yung mga pagkain, no? Yeah, they don't have like anything to be scared. They are not... Hindi sila nag-move eh. Nandun lang sila. So, ayan guys, oh. Farm. Maganda tumakbo ka doon, no? Nagbili pa natin lahat. Pagpapaway ka. Okay, sana kung tumakbo palayo, no? Ay, lumipad palayo. Maban. So, yun guys, nakakatuwa lang yung mga view. Green na green pa rin, no? Sila, oh. Sa bagay naman pala yung damo, hindi siya madaling mamatay. Oh, tignan niyo yung... Galing, ano yan? Oh, malaking chimney, chiminea. Si Sarah and Becky. Naglilinis ng chiminea. Verbal, ayan. Kita nyo. Maya-maya dadaan tayo sa McDo. Dadaan lang. Hindi muna kami maghihinto kasi may hinahabol kaming oras. At 11 yung appointment ni ate. May mga Pinoy na rin dyan. Nagulat nga kami. Kasi nung unang taon namin dito is wala pa. Then one time na nagpunta nga kami dyan. Napadaan kami dito. Yun nga, may mga namit kaming Pinoy sa McDonald's. So yun, nakakagulat, diba? Parang
Ang dami ng mga Pinoy talagang kahit saan na, kahit saang panig na ng mundo, hindi mo akalain na yung ganito kalayong lugar is magkakaroon pa ng mga Pinoy. Na-inspire siguro sila doon sa Shibugamo, yung mga Pinoy doon. Kaya kumuha rin sila ng Pinoy dito sa Roberbal. Ayun guys, so siguro dahil kaya malinis dito sa Canada, ini-iskoba pa pati mga kalsada. Ayan. Kapag walang snow. Pero hindi naman malinis siya, di ba? Nagbubuha-buha. So guys, hindi na tayo sa Roberbal. Kaya ang daming kotse. Daming binibentang kotse. Puro truck. Yogi Restaurant. Bali, mas malaki-laki ng konti itong Roberbal kaysa dun sa town namin. Delivery mo. Ayan, mga delivery truck. Mas malaki. Mas malaki ba Shibugamo dito? Ba't may Canadian Tire sila? Tayo wala. Ito. Canadian Tire. Mas malaki to. Tapos meron pang Corona. Eh, may McDonald's. Anong pangalan nun, sir? Greg Break Macero. Macero. Baka naman nagpakape dyan. Shout out sa mga Pinoy dyan. Ayan, McDonald's, Roberbal. So, yun guys, siguro mga 1 hour na lang. Nandun na tayo sa ating destination, dun sa dental clinic. Update ko na lang kayo ulit later. So, ito guys, nandito na tayo sa Chicoutimi. So, gusto kong i-shout out si Sir Gabriel Cruz. Dito daw nag-aaral yung anak niya, 3 anak niya sa University of Quebec. Dito sa Chicoutimi. Tingnan nyo dito, oh. Masyadong hilly yung part na to. Ganda ng bundok. Yan o, kitang-kita doon. So, ayun guys, about pala dun sa braces ni Ate Jazz. Total, dun din naman tayo pupunta ngayon sa dentist. I-adjust yung kanyang brace. Kailangan niya kasi ng specialist at na orthodontist. Kumbaga, iba sa Pinas kahit saan pwede kang magpa-brace, di ba? Lahat mga maraming orthodontist. Hindi katulad dito.
right on Rouge Jacques Cartier West. Hindi katulad dito, limited lang yung mga specialist na ganyan, ng mga orthodontist. Kaya, bumabiyahe pa kami ng 4 hours para sa kanyang brace. At saka nahirapan kami magpa-appointment doon sa local dentist namin. Kaya yun nga, lagi ko sinasabi yung struggle dun sa lugar namin, yung mga ganito, malayo. So, about nga dun sa brace niya, total cost nun is $8,500. Nag-down payment kami ng $1,500. And then monthly, ide-deduct sa bank account ko $223 for 30 months. So, yun, kung curious kayo kung magkano ba yung magpa-brace dito. Pero siguro depende rin talaga sa case kasi sa kanya medyo maraming kailangang i-adjust kaya ganun. Hindi ko lang sure kung sa mga minor case kung bababa siya. So ayun, malapit na kami, mag G11 na. Ang daming sasakyan dito, oh. Parang pag nakaka-overwhelm mag-drive. Puro mga pataas pa at pababa. Bibilis nila. Ibang-iba dun sa lugar namin. Na relax lang ang drive. Turn right on Rouge Jacques Cartier West. So guys, tapos na tayo sa appointment ni ate. Tayo pupunta naman sa mall. Ito yung Chicoutimi. Doon yata yung University of In 300 meters, University of turn right on Quebec. Boulevard Talbot. Put the VIN Yan. card. Put the VIN. You have the card. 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 Parang nagpunta na tayo dito na. I work there, Jaden. Where? We should go there. Jean You Coutu. brought your badge. So guys, ito update, dito na kami sa Costco. Tapos na kaming mag-shopping dun sa mall. Hindi na ako nakapag-vlog. Dahil syempre pag shopping, yeah, anong binili mo baby? Pag shopping hindi na makapag-vlog na maayos. So walang gano kaming makitang sale dito. I bought book. Book again. At sa book, parang library ng ating house. Yan, walang ganong masyadong tao kasi siguro dahil Monday, weekdays, tapos 3 o'clock PM, so patay na oras. Baka mamaya-maya dadami na. So, ayan si Manong Joby, tumitingin ng alarm. So, ayun. Gala-gala tayo. Hindi ka, bebe. Hanap tayo ng sale. Ayan, gusto ko yung ganyan nung ilagay sa basement. Yeah, sure. Yeah. Ganyan, Hi. ilagay sa basement. Parang ganito yung ngayon kila Tita Lay, di ba? Yeah. Ay, hindi. Plastic. Wow. So, guys, pauwi na kami. Tignan nyo, para kami talagang nasa, ang ganda ng panahon dun sa pinuntahan namin. Pero pag pauwi namin, ayan, ang lakas ng snow. Tapos yung nasa harapan pa namin is truck. So, hindi kami maka-overtake dahil mas nagliliparan yung snow. Kaya hindi namin makita kung ano yung nasa harapan. Kaya
kung may makakasalubong man or ano, kaya hindi kami maka-overtake. Time check, it's 8:13. 8:13 pa lang yan. Nag-ano kasi, daylight saving, hindi pa na-adjust yung relo. So ayan yung ano, arrival namin, 9:29. So ayan guys. So ayan guys, naka-overtake na tayo dun sa malaking truck. Thank you dun sa pickup truck na nag-overtake, na naglakas ng loob na mag-overtake. May isa pang naiwan. At least nakita namin yung nasa harapan ng truck, na yung truck na sinusundan namin. So malaking tulong yung ilaw ng pickup truck na nag-overtake sa truck. At least nakita namin, di ba? O, yun, nag-overtake na rin kami. Sumunod kami sa kanya. May isa pang pick up na naiwan. O, may naiwan pa doon yung nasa likod namin. So, ayan. Bukas sila makakarating. Binabaybay namin itong malakas na snow. Walang kailaw-ilaw sa kalsada. Ayan. Hindi kita yung linya. Oo, wala. Hulaan na lang ng linya. Ito pakita mo para Ayan. Makita namin kung straight or paliko. Yan yung guide namin. So, bahala na kung saan linya kami, sa left or right. Basta wala kang kasalubong. ano bahala. Siyempre sa light ka. Hindi, ayun o. Kita naman yung dilaw. May dilaw-dilaw na line. Oh! Bebe! Baby is born. So yan guys, medyo late tayo makakauwi dahil mabagal yung takbo. Yan guys, tingnan nyo. Pag may kasalubong silaw. Kaya, so yan, lalong magliliparan yung mga snow. Kaya mas mahirap makakita. So yan. At least thank you dun sa guide namin na map. Kasi ang hirap makita yung kalsada kung paliko or ano. Hindi kita yung linya. Hindi kita yung linya. Ayan. Lakas ng snow. So yan guys, 35 minutes remaining. 9:45 na yung ETA. Kala ko pinatay mo na. So yan guys, 35 more minutes. Nagbago yung ETA dahil mabagal nga kami. Tingnan nyo guys, ang hirap tingnan ng kalsada. Sinusundan lang yung dinaanan ng ibang sasakyan. So yan, paliko kanan. O medyo humina na yung ano, yung hangin. Hindi ang lakas yan. Ayan. Pag naka-high beam, mas mahirap. Tanong mo sila kung gusto ba nila maranasan mag-drive sa ganito. Sino gusto mag-drive sa ganito? Nagdadrive sa ulap. Mahina pa nga ito eh. Hindi pa, wala pa yung ano, talagang Ayun, grabe yun. Dati sa ano.
papasok na kami sa town namin dito sa Chibougamau. Ayan, buti may ilaw na dito. Ang hirap mag-drive ng walang ilaw. Ang kalsada mo walang katao-tao. Wala rin mga sasakyan na dumadaan. Ganyan. Grabe. Snowstorm. Mahina pa yan, yung snowstorm na yan. Tsaka ito yung parang pinakaunang ano no, unang snowstorm for this season. Oo, yung nakaraan ano lang yung flurries na laglag. Ito, malakas ang 2023. hangin. O malakas ang hangin yun. Meron pang nando sa McDo. Ang kapal. Oh, ang kapal. Ala, ang kapal, hindi pa nag-flow. Grabe. Pero at least dito na tayo. Ang liwanag na. Oh, ako. Grabe, ang laki-laki talaga ng pinagkakaiba ng weather. Yung pinanggalingan namin, halos walang ano, malamig lang. Gating namin dun sa Boring Road. Natutuwa yung mga mag-snowmobile. Ay, oo, matutuwa yung Kasi boss namin kasi may snow na. pwedeng atat-natat na mag-snowmobile. Oo, naglalaro lang yung truck. Oo nga, oh. Ang kapal. Oh. Kita nyo yan, close up. Oh my God. Ano? Para ka lang naglalaro. Parang nilalaro mo yung buhay mo. Grabe. Yan na. Sariling mundo yung ano, yung gulo. Masarap niya kung ano, kung magpapalaro-laro ka lang, no? Pwede Bawa, naman. hindi malamig, no? Hindi malamig kapag naggaganto. Sakto lang. Sa bagay, oo. Kapag maaraw, doon pa mas malamig. Masakit ang lamig. Eh ano? Oh my God, ang kapal. Ang lakas pa ng hangin. Instead na tapos na sana tong vlog namin, napahaba pa. Oh. Tignan nyo guys, mga ano yan, hanggang sako. Ano hula nyo guys? Makakapasok ang kotse. Mukha, hindi naman nag-flow. Ay, hindi eh. nag-flow. Hindi Okay. nag-flow. Mga hanggang sakong nakapal na snow yan. No? Okay, are. Mag-aari kaya. Oh no. Ayan, nag-ari guys. Oh shucks. Okay. Oh. Buti na lang walang masyadong sasakyan. Eh, guys, so tingnan nyo ako mag-drive. Pwedeng mag-ganto-ganto. Wag. Yan, tingnan nyo sa ilaw ng poste kung gaano kalakas ang snow. Ay, parang ko na lang para Ako pa, paano yung mga pinamili natin? para sa ano tayo Ayan guys, thank God. At nakauwi na. Oh no. Ang kapal. Oh, kaya. Tingnan nyo yung nasa garage. Oh, nakarangan na. Naipon dun yung snow. So yun guys, thank God. Nakauwi na kaming safe. My God. Ang tagal namin. Ang haba ng biyahe namin dahil ang bagal nga namin. Ayun guys, maraming salamat sa pagsama. Hindi pa Sana tapos. nag-enjoy kayo. Panoorin pa nila. Ibang vlog na. Sobrang haba na. So ayun guys, ayun yung mga pinamili namin. Oh. Gloves. Hindi ko in-expect na ganito yung pag-uwi kasi hindi ako nagtingin ng forecast. Ito pala yung i-expect namin. Ayan pa, magbababa pa kami ng mga pinamili. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa amin, sa mga nanood, nag-like at nag-subscribe. Si Jayden, say bye-bye. Bye guys.